Ang ganda naman ni Snoozy, oh. Tumbler, tamer, ano siya tatawag yun? Yan, oh. Bakit yan? Yeah. Bakit hindi? This is the breakfast. Snoozy done eating his breakfast daw. Tapos takbo na naman kami dyan, oh. Bathroom. Pagkatapos kain. Natin dyan, mix na natin. O, dito na. Dito na tayo. Hindi, ito Oh, lalagyan yan. ko ng hotdog. Oo. Tulog na eh. Ay, ako ka mahulog. Ayan, upo na siya. Oh. You sit down, boy. Sit. Sit down. Sit in your chair.